that'll be something that'll be determined by the people that are above my pay grade. Right now, I'm just concerned about the guys that are here and coaching them, and we'll see what happens when we get to that point. The root cause of hype is hope. Better exposure kasi yung dream ko nga and yung goal ko is maging NBA player, and kung yun yung goal ko, mas maganda kung nandun na tayo sa mas malapit. Isa na namang gwapo at gwapang araw sa inyong lahat. Coach Brian Shaw ginulat si Kay Sotto dahil tila hindi ito excited na magbabalik na si Kay Sotto sa Amerika. After the postponement of the FIBA Asia Cup third window qualifiers, ay wala nang nagawa si Kay Sotto but to pack his bags to rejoin the NBA G League Team Ignite. But it's not as easy as what we think. At mukhang mahihirapan pa si Kay Sotto sa kanyang pagbabalik sa Team Ignite. But it all boils down kung ano ba talaga ang kanilang agreements with the NBA G League, Easters Private at pati na ng SBP. Dito na natin malalaman kung ano ba talaga ang totoo. If NBA G League has given the go signal to Kay Sotto na pwede siyang maglalaro sa Gilas national team, ay siguro naman they will accept Kay Sotto back with open arms dahil as we all know na meron namang bas-bas ng NBA G League ang kanyang decision leaving the Team Ignite in favor for the Gilas team. But before that, ay meron na naman tayong bagong pag-giveaway mga gwapo at gwapa naming subscribers as a way of giving back sa inyong overwhelming na support sa Express Info. At dahil road to 100k subscribers na tayo, ay meron na namang tayong 100k subs giveaway kung saan mamibigay tayo ng isang Apple iPad 8th generation pag-aabot na tayo ng 100,000 subscribers. So, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ay please subscribe na para mapadali ang pagbibigay natin na giveaway. At meron pang kasama ang mga consolation prizes. So, sa mga gustong sumali sa ating pag-giveaway ay napakasimple lang. Una ay dapat nakasubscribe kayo sa ating YouTube channel na Express Info. Pangalawa ay dapat rin nakasubscribe sa ating bagong sports channel na My Sports Balita. Number 3, huwag kalimutang i-click ang notification bell sa dalawang channels upang updated kayo sa ating mga bagong videos. And last but not the least, ay huwag kalimutang mag-comment na kahit ano positibo about sa ating mga topics. So ano pa ang hinihintay nyo? Subscribe na and click the notification bell agad-agad. And with East West Private helping Kay Sotto ay siguro naman alam nila ang mga consequences sa ginawang choice ni Kay Sotto. At dahil dito ay kampante naman tayo na kahit pa sinabi ni Coach Brian Shaw na parang naghugas kamay siya at pinaubayan niya ang decision sa mga higher authorities ng NBA G League, for sure the team of Kay Sotto knows na pwede pa siyang babalik dahil kung hindi, bakit pa siya nagmamadaling bumalik sa Amerika kung alam naman nila na wala ng chance. I understand where Coach Shaw is coming from. He's just performing his job as a head coach primarily to provide the needed wins para sa Team Ignite. Dahil alam naman natin na pwede mag-champion ang Team Ignite. And winning becomes everything when at first, this Team Ignite is not all about winning. It's all about development. So with that, Brian Shaw is correct sa kanyang mga sinabi, but it does not necessarily follow na ito ng katapusan sa Team Ignite aspiration ni Kay Sotto. Let's just hope that all bases were covered by the team of Kay Sotto before siya nagpa siyang piliin ang paglalaro sa Gilas Pilipinas mga gwapo. At siguro naman, alam ng SBP lahat ng mga nuances sa mga ganitong setup dahil hindi naman bago ang SBP sa mga ganito. Kinaya nga nila noon si Andre Blatch at si Jordan Clarkson na mas lalim ang sitwasyon. In other words, ay meron tayong high hopes and high confidence sa mga taong nakapaligid kay Kay Sotto, and with their wealth of experience, ay for sure Kay Sotto will have his time in the NBA G League. Although Brian Shaw still unsure para sa partisipasyon ni Kay Sotto sa G League season. At parang hugas kamay si Coach Brian Shaw. He's keeping his expectations in check following news that Philippine wonderkind Kay Sotto is flying back to the US to join Team Ignite in Orlando, Florida. Si Kay Sotto ay expected to miss most of Ignite's action in the bubble dahil sa kanyang commitment na maglalaro sa Gilas Pilipinas sa third window ng 2021 FIBA Asia Cup qualifiers. Subalit, na-cancel na ang mga laro sa Doha, Qatar.
So si Kay Sotto ay merong chance na makakasali na maaga sa kanyang team Ignite earlier than anyone expected. Subalit si Coach Brian Shaw ay nanatiling reserved on expecting Sotto to be back in action for his team sooner rather than later. When asked about Kay Sotto's return to the squad, sabi ni Shaw na hindi siya ang makapagbibigay ng desisyon nito. That will be something that will be determined by the people that are above my pay grade, said Shaw during Ignite's post-game media availability on Sunday, Manila time. This very telling interview ay hindi maganda pakinggan at siguro nga he is not the right person na tatanungin about the decision of Kay Sotto, and it seems that he is not included sa agreement between Kay Sotto's camp and the NBA G League top brace. Siguradong papayagan si Kay Sotto to rejoin the team dahil ito naman talaga ang kanilang agreement in the first place. Yan ay based sa sinabi ng team ni Kay Sotto. Again, it's not the job description of Coach Brian Shaw to make the decision. Let's face it, like Kay Sotto ay under pa rin sila ng NBA as a whole. But kung titingnan natin ang mga sinabi ni Coach Brian Shaw ay parang he is not excited with the impending arrival of Kay Sotto. Right now, I'm just concerned about the guys that are here and coaching them, and we will see what happens when we get to that point, he continued. Ayon sa report na si Kay Sotto ay nangailangan ng 6 consecutive negative tests bago makakapasok sa Orlando bubble upon his arrival in the US. Pero dahil si Kay Sotto ay nagbiyahe internationally, he would also need to get tested 3 to 5 days after travel and stay home at mag-self-isolate sa loob ng 7 araw after travel. Ito ay ayon sa guidelines ng US Center for Disease Control and Prevention. So if everything goes smoothly para sa ating Filipino wonderkind, expected na darating si Kay Sotto sa US on February 15 or February 16, depende sa kanyang schedule. At makakapasok siya sa Orlando bubble by February 23 at the earliest. Ang Ignite ay maglalaro laban ng Memphis Hustle sa February 24 at meron pang 10 more games after that where Sotto could possibly get some quality minutes. Right now, ang Ignite ay nasa 3-0 record sa G League season pagkatapos sila nanalo laban ng Raptors 9:05 noong Sunday Manila time with score 113-105. Subalit ang Team Ignite coach na si Brian Shaw ay nasa wait-and-see mode pagkatapos ng maagang pagbalik ni Kay Sotto sa Amerika. Nagpa-impress ang Filipino-American guard na si Jalen Green sa kanilang mga laro kung saan ang lahat ng 3 games ng Ignite ay panalo. Ang Team Ignite ay maglalaro ngayong February 15 laban ng Iowa. Sa makatwid ay nagsabi lang si Coach Brian Shaw kung ano ang scoop ng kanyang trabaho as head coach at hindi siya makikialam sa mga decision makings na kanyang mga boss. I just hope na merong marching order and by G League organization to let Kay Sotto play and instruct the coach to give Kay Sotto the exposure he needs. With that, ay magkakaroon pa si Kay Sotto ng panahon na patunayan niya ang kanyang basketball skills. Meron pa siyang 10 games at the very least kung makakapasok siya sa bubble not later than February 23. And I think that is more than enough for Kay Sotto na maipakita niya ang kanyang extreme advantage sa skills and height against NBA G League big men mga gwapo. That'll be something that'll be determined by the people that are above my pay grade. Right now, I'm just concerned about the guys that are here and coaching them, and we'll see what happens when we get to that point.